So welcome to this channel, it's me again, Paz Capistrano For today's video ay pag-uusapan natin ay ang about sa kitaan ulit So kung bago ka lang dito sa aking channel, ayan mag-subscribe ka na So yan guys, nandito tayo sa aking sitaw account Magsiset up muna ako ng payment method ko Ayan, punta muna ako dito sa aking manage profile papalitan ko itong payment setting ko ng ano ng GCash kasi kapag bank 3 to 5 days yung ating withdrawal dito. So expected ko yan na mga uh, Friday pero ngayon gusto kong mabilisan ako makapag-withdraw dito sa aking GCash. And ang gagawin ko is i-update ko muna itong aking payment method. Papalitan ko siya ng GCash. And i-share ko sa inyo kung gano'n siya kabilis ma-cash out dito sa aking GCash. Ayan, lalagay ko lang yung aking Gcash. So, syempre, tatakpan ko na rin yung information ko. Baka, ayan. Alam nyo na. Tatakpan ko na lang yung information. Pero yung Gcash ko, ayan, papalitan ko siya. I-update ko lang muna. 09. Kailangan ng code. Okay. Punta muna copy paste so ayan success na yung ating bank payment gcash po tayo magwi-withdraw dito sa aking account sa sitaw okay and then as you can see ito na po yung aking dashboard pinaka dashboard dito sa aking sitaw account and then punta lang sa aking account dito sa baba and my wallet And now ito na yung aking my wallet. Kita nyo naman dito po yung aking freezing money. So meron pa akong mga inaantay na on the way na mga orders para ma-transfer siya dito sa aking wallet balance. And yung wallet balance ko is meron akong 3,802 pesos. And mag-scroll up lang ako. Ayan. So last uh, last withdrawal ko dito kay Sitao is itong last July 30. Yan successful yan. And actually, yung mga wini-withdraw ko dito is ano, successful po ito lahat. Approval ang nakalagay. Pag hindi po yan na success, ang nakalagay po dyan is pending. Since ito successful lahat and kita nyo naman, last July pa ako nag-withdraw kasi niroroll roll up ko yung aking capital dito kay Sitaw. And now, ito yung unang-unang withdrawal ko ngayong month ng August. Ayan mag-withdraw tayo ng 3,800 pesos. And today, ngayong araw ay August 22. Yan. Ngayong araw is August 22, 9.57 a.m. I'm sure may office na ngayon, ganitong oras, hindi holiday, weekdays, Tuesday. Ayan, okay. So, let's go. Punta tayo dito sa ating send withdraw request. Yan, ilagay natin yung amount. 3,800 pesos ang gusto natin withdraw. Dito sa message kahit wala na tayong ilagay dyan. Okay, and then confirm. Request has been sent successfully. Ayan, so maghintay na lang tayo ng mga 24 hours. So, ayan, refresh lang natin. Balik tayo nito sa ating sito account. Ayan, my wallet. So, ayan. Nabawasan na yung ating wallet balance. Naging 2 pesos na lang. And then, visit natin itong details of wallet. Ayan. So, nandito sa note. Kita nyo naman, nabawasan na tayo ng 3,800. Back tayo dito sa baba. Sa transaction history. And, makikita nyo dito sa aking history. Ito na yung ating 3,800. Nakapending siya. Okay. So, maya maya i-update ko kayo kung anong oras siya papasok. Dito sa aking Gcash. Punta tayo sa ating Gcash. So, meron akong balance na 3,500. Okay? Mamaya ako pa malalaman kung papasok siya. And, yung pinaka-last transaction history ko is itong 8.29 p.m. Okay? So, yan yung pinakahuling transaction ko. And mamaya update ko kayo kapag pumasok na dito yung ating withdrawal from Sitaw. Okay? Three hours later. Nang time natin ngayon is 1.30 p.m. Ganun pa rin, August 22. And, check na natin kung pumasok na siya dito sa ating Gcash. Okay, puna tayo sa ating Gcash. So, ayan, meron akong mga transaction today dito sa akin, Gcash account. Kasi nag-trade ako kanina. Ayan, so meron akong mga in at saka out dito. Ayan. So, nag-start ako kanina dito sa August. Sabi ko sa inyo, ito yung last transaction ko, August 18, 8.29 p.m. And ito na, meron ako mga transaction. Yung cash in ko dito kay Sitaw, ito na yon siya. Ayan, 3.8. So, kanina pa ako nag ng 3.8 na pumasok. Ito, may 3.8 na pumasok. Ayan. So, check natin kung paano siya nakapasok dito sa aking account sa GCash. Receive GCash from EasyPay. So, meaning si Sitaw ay pinrasis niya yung aking withdrawal through EasyPay. Ayan, 3.8 po yung pumasok dito sa ating GCash account. And, pupunta tayo ngayon sa aking Sitaw app. I-check natin doon kung nag-approve na ba siya. Kung nag-reflect na doon. Ito na yung ating sitaw app. Punta tayo sa account. My wallet. Punta tayo sa baba. So yan, shoutout tayo dito kay Micky Lab. Sabi ni Micky Lab, Hello po, tanong ko lang po kung pwede ko gamitin yung bank account ko from other country. So, ayan, Mickey Lab, kapag gusto mong gamitin yung uh, bank account mo dito sa abroad, and kailangan mo siyang iset up sa yung manage profile. I-click mo lang itong manage profile mo, and then ilagay mo yung info. Ayan, kagaya ng info nito sa taas, i-on mo lang yung, yung bank payment notification, naka-on. And then, yung bank name, ilagay mo siya dyan. Account name mo mismo at saka yung account number, and then save. Just to make sure lang na itong bank account na ilalagay mo dito kay Sitaw para sa iyong withdrawal, make sure na uh, yung bank account mo na ito is meron siyang, uh, activated siya for international, na pwede siyang makareceive ng currency na, na peso. So, ayan, para hindi ka magkaroon ng iba pang delays pagdating sa withdrawal dito kay Sitaw. And if ever na gusto mo namang mag-recharge, ayan i-click mo lang itong Recharge Wallet, ayan sa gitna. And may ganitong lalabas na pagpipilian mo, tapos uh, i-click mo lang yung Offline Recharge. Offline Recharge ka kasi yung Quick Pay Online ang meron lang talaga dito is para sa Pilipinas na mga bank account peso, kagaya nitong BPI, Union Bank yan Coins PH video at saka RCBC. Yan po ay yung uh, online uh, quick pay online dito lang sa ano sa Pilipinas. And kapag nasa abroad ka kailangan mong mag-offline recharge, mini magpupunta ka mismo sa branch ng bank and doon ka magfi-fill out ng mga information. Bago ka mag-fill up ng information, kailangan mong kunin yung information dito sa yan sa recharge wallet, click mo yung recharge wallet. And may lalabas na ganitong mga info. So, ang gawin mo na lang, screenshot mo na lang ito. I swipe mo lang ito. So, yung unang page ito. Ayan, pag-click mo to, video yan. Tapos dito yung sweep para sa international and then video ulit dito. Ito lang yung dapat mong pindutin, yung sweep and kunin mo itong mga information kagaya ng bank name, security bank account name, ayan, kunin mo yan at yan yung i-fill out mo doon sa uh, pag-walk-in mo sa bank offline, Richard. After mo makapag-deposit, ito yung lalabas na uh, i-fill out mo dito yung amount, transaction ID at saka, and dito sa photo sa baba ang ilalagay mong picture dyan is yung deposit slip. picturean mo lang and then i-choose image mo browse and then confirm. And hintayin mo na lang siyang mag-reflect sa iyong uh, wallet balance. And take note na rin kapag nag-recharge offline kay dito kay Zitao na ito ang gamit niyo Swift. Ang papa ang di-deposit niyo po dito is US dollars and mako naman ito sa Pilipinas kapag ginawa nila into peso.